Mga kapuso, karong buntaga at makauban ang mga mural artist nga nagpinta sa mga nindot nga mga mural paintings nga ato makita sa kadalangan ug dagkong establishmento sa Davao City. Atong sayron ang mabulukon nga storya nila Miss Fanny Nonong ug Mr. Ilian Carlo Agustos Ferrer. Good morning! Kamusta mong duha? Good morning, Ma'am Jandy. Good morning po. Okay lang po, actually, surviving, fighting. Lumalaban sa buhay para makasurvive. Good to hear that. Nasayron na mo or nasayran na mo nga diverse and evolving ang klase sa inyong art, Miss Fanny and Sir Ilian. Pwede ba ninyo nga ma-share sa amua kung paunsa nagsugod ang inyong hilig sa mural paintings? Usually, actually, nag-start kami noong 2018 na nagiging assistant kami na mural artist for other artists. And then, doon na rin nahon ang aming skills. Tapos, later that year or the next year, doon na talaga kami nagsarili. Pero sa una talaga, syempre, medyo mahirap. Kasi, mag-start tayo from scratch. So, gagawa kami ng page, ganito, ganyan, ang daming gagawin. Pero, yun naman, sa huli, nag-pay off naman kasi yun din ang nakakapagsasaya sa amin ngayon. Kilala siguro sa amin na style is more on realistic and 3D. And ang aming style na lang is, yun ang masasabi ko, ang flow na design sa aming murals. Nagadepende din talaga. Minsan may nagapasket bago ipasa yung mga designs nila. Tapos, minsan po yung iba, gusto nila parang cartoonish yung nila design. Tapos yun, ginagawa namin ng output, gina-edit. Then, after that, yun na, ginapasa na namin. Ilian and Fanny, unsa pud ba ang nahimong epekto sa pandemic kaninyo isip artist? Nung pandemic na, 2019, December, napansin talaga namin na humina na talaga. And then, syempre, nag-schooling pa kami nung time na yon. May mga pakalat-kalat na projects, pero nung March 2020, doon na talaga nag-cancel na talaga sila ng projects. Simula Doon nung kami, nag-ECQ, di ba? yes, doon kami nahirapan. Pero, ang ganda ng panahon naman kasi bumalik nung August. Nung August, nakakuha kami ng project sa resort sa Samal. Medyo doon talaga namin naranasan ng hirap. Nakakasaya naman po at nakakarga ng loob kasi sa totoo lang, bihira lang talaga kami makakuha ng mga comments na napakaganda talaga ng aming ginagawa. Sabi ng iba, uy, ang ganda nito, gusto ko ulit magpa-mural sa inyo, ganon. Ang ganda talaga ng response. Ang saya sa kalooban namin. I know na doon na mo yung mga own stories to tell. Paunsa ba ninyo gisugakod ang mga challenges nga inyong na-encounter as artists? Yun lang din talaga, kalat-kalat na mga projects. And then, kailangan namin freelance talaga. Hanap kami ng project na hindi related sa mural. Minsan may sideline din kami na nagtuturo ng mga bata. And then, meron din kaming mga sideline dati. Actually, maliliit lang man na bagay, mag-resell lang man ako ng mga bike parts and then mountaineering equipments. Sometimes nakakatulong lang din para sa pangkain. Pero, at least 95% ng aming income is through arts. Whether sa commission ba yun, paintings na collectibles, murals, or teaching regarding sa arts. So far sa inyong mural paintings, unsa ang pinakanitatak sa inyuha? Actually, sa lugar kami The best yung sa umiiwan. Mati, di ba? Yung The best. Katelay. Sa lugar talaga kami umiiwan ng memories. Meron din mga projects na kahit hindi siya nakatali sa lugar, pero na-enjoy namin ang work sa Doña Vicenta. Actually, meron siyang plan na gumawa ng cafe nun, pero with a twist. Kasi ang aming mural is Parang psychedelic colorful. siya. Oh, Yes, psychedelic sa una, mushrooms. Akala mo yun lang, pero pag
sindihan natin ng blue light, magiging fluorescent siya at parang mag-glow siya with the blue lights. Sobrang enjoy ko nun kasi first time ko nakatakil ng project na with that materials. Parang nag-mix media na rin talaga kami sa mural. And after yun, meron din siyang project sa flooring nila na 3D waves. So, ang 3D waves, project para sa mga bikes na mag-park doon para magmukhang 3D, gawing Instagrammable. Ang ganda talaga nun kasi parang nahawakan talaga namin ng wave. Nahawakan namin ng wave na parang tubig talaga siya. First time kami gumawa ng 3D na mural nun. At doon na rin din kami siguro sumikat sa aming 3D styles. Alright, sa katapusan, Iliana and Fanny, unsay mensahe ninyo sa itong mga kapuso nga gusto i-pursue ang ilahang passion sa art? Since pandemic man ngayon, ang masasabi ko lang is kailangan natin magpursige kasi iba na talagang daloy ng mundo ngayon. Medyo nahirapan tayo at nagiging confused ang mga tao dahil na rin sa pera or sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Gawin na lang natin ang best natin para maging masaya. At least, nakabawi tayo sa ating pinaghirapan. Serve God and be happy and then do our work. Tapos, follow your passion na kung saan ka masaya, doon talaga. Huwag mong pilitin yung mga bagay na, hindi naman talaga nagpapasaya sa inyo. Dagang salamat, Iliana and Fanny, sa inyong oras. Continue to do your passion and inspire others with your amazing talents. God bless! Salamat din po Dagang kayo. salamat po, Ma'am Jandy. Thank you kayo Thank you sa opportunity. opportunity. Yes po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.